Mayad-ayad nga adlaw sa inyong tanan. Welcome to Lydia's Lection. melted cheese and toasted bread with hot chocolate.
Titikman ko nga kung masarap gawa mo. Wow, Ma! Ang sarap! Ano yung mga ingredients mo dito? Marami. Ma, titikman ko nga yung ginawa mong hot chocolate drink para sa akin. Okay? Wow, Ma! Ang sarap!